Handa na po mga minamahal. Amen. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong Darlene Beloved Honorable
Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, beloved preacher, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen. At maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vice, praise the Lord. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos, amen, ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat at sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen. At tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong kaluluwa, at ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Gamitin po natin, mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga bibig sa pag-awit, yung ating mga kamay sa pagpalakpak ng malakas sa ating dakilang Diyos. Amen. At maging yung ating mga paa, ating ipadyak, mga minamahal, at tayo po'y tumalon sapagkat sinasabi ng ating dakilang Diyos, amen, magkaingay tayo na may kagalakan sa mahal na Panginoon, amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong kapangyarihan, amen. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal, amen. Kung saan, mga minamahal, amen, nagkakaisa ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sila po, mga minamahal, ay nasa kalagitnaan. Ang ating dakilang Diyos ay nasa kalagitnaan natin. Amen? At ang puno, mga minamahal, amen? Kapag ang puno ay nagpupuri, mga minamahal, amen? Sabang sumasayaw ang puno, nalalaglag ang mga tuyong dahon, ang mga tuyong sanga. Amen? Gayon din po sa ating po mga mga minamahal, na kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng mga suliranin, lahat ng mga karamdaman, lahat ng mga pagsubok na ating pinagdaraanan, yan po ay mawawala kapag tayo po ay nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit napakahalaga, tayo po, mga minamahal, ay maaga sa pagdalo upang tayo po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang mga kamay at ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kaming lahat umalapino ay nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon ipinagkalumo sa bawat sa amin, sa kalayaang makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat muli, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawang kalikuan, sa mga oras na di po namin nababantin ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, mahal na Panginoon, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, O Malapinoon, iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay sa aming pong darling beloved normal evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, Malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga magpapaawit, beloved song leader, sa mga beloved assist, sa mga minamahal mga kapatid na magpapasalamat, ihahayag ang iyong dakilang pag-ibig, kabutihan sa kanilang mga buhay, sa mga kukuhan ng assist, sa mag-assist sa mga patutuo, sa mga papuring awitin, iaalay po ng beloved Jesus Finest Generation Choir. O Malapinoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan, kaabagan mo po ang bawat isa sa amin. Kung Umalapino, ibuhos mo po ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu at sa aming pagbibigay namin kasabong bahagi at handog, Umalapinoon,
Kahabagan mo po ang bawat isa, mga patuloy na nag-aalinlangan. Umala, Panginoon, hipuin mo po ang kanilang mga puso. Buksan mo pong pangunawa, kaisipan. Umala, Panginoon, at turungan mo po kami, turuan maging matapat, lalong-lalo na sa pagbibigay ng aming kasabong bahagi at handog, at sa aming pong special offering, umala, Panginoon, at higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin ang pinagpalang mga aral sa araw na ito at sa aming pong magminamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At sa makapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating pong ibinibigay pong magkakataon sa ating pong beloved brother Renren Saclid upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, beloved brother Alvin Reyes. Hello, praise the Lord sa pangunguna po. Pagbubukas ng banal na gawain. Hello, praise the Lord sa araw na ito. Hello, praise the Lord. Hallelujah. Bago po sa lahat, nais ko po munang bumati ng pinamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Willie Estrada Almeida, and always cherish the blessed teaching and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Almeida. To all Almeida family, ating hallelujah, mga beloved children, Almeida children, hello, praise the Lord. Sa lahat po, hallelujah, ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinamahal na Panginoon, sa ating beloved ordained preacher po na hallelujah, na atasan sa dakong ito, ating beloved preacher, Kuya, hallelujah, ordained preacher, Kuya Buboy Nir, hello, praise the Lord, sa po ng kanyang pamilya, sa kanyang beloved daughter, hello, praise the Lord, ating beloved, hallelujah, Ate Bayan, hello, praise the Lord, sa lahat po ng mga beloved preacher po sa dakong ito, hello, praise the Lord, ganun po ang pagpapabot ko ng magandang hapon na po, hello, praise the Lord. Sa pangalan lamang po, hallelujah, ng ating pinamahal na Panginoon. Sa lahat-lahat po, hallelujah, ng mga manunugtog, mga awit, hallelujah, praise the Lord, lahat mga kapatiran, mga pabaguan man po, kadatihan, hallelujah, praise the Lord, and through, hallelujah, sa internet, hallelujah, praise the Lord. Sa lahat-lahat, mga minamahal, hallelujah, mula Luzon, Visayas at Mindanao, hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, sa ibayong dagat, hallelujah, praise the Lord, po ang pagpapabot ko po, na magandang hapon na po, hallelujah, sa pangalan naman po, ng ating pinamahal na Panginoon. Bago po tayo dumako sa mga joyful songs, hallelujah, praise the Lord, tayo po muna ay umawit, hallelujah, ng isang salang songs, hallelujah, praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you did miracles so great, there is no one like you. There is no one else, 'cause you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan,
dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuriya, pagsamba, ang sa'yo'y aalay ang buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuriya, pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. You are great, the miracle so great. There is no one like you. There is no one else. You are great. You're the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. Hallelujah. You praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, nasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana Ikaw, Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, O Diyos, kapanalan mo. Aming Diyos, nasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana Ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, O Diyos, kapanalan mo. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, living in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord.
I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven, close to you. Precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Ooh. Save a little spot, heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, my heart knows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot, heaven close to you. Precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Ooh. Save a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Save a little spot, heaven close to you. You laid your hand, mighty Lord, on the range. Laid your wonderful hand on the ferry. Lord, you for the fountains, rise up the mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain, you made the sea. From the sea, formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain, you made the sea. From the sea, formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. I'll just keep trusting in my Lord as I walk along. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. The storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, I can count on Him till the very end, till the very end. The storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail.
He's a faithful friend, he's a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him, I can count on him, till the very end, till the very end. The storm clouds darken the sky, where the heavenly trail. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit tumagyo pa man dilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man dilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, thus will I bless Thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, thus will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Search me, O God, and know my heart. Try me and know
Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasured most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, Jesus loves me too. When I standed on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, Jesus loves me too. Dawn from His glory, ever living His story, my God and Savior's came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, thirst in agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all, my all and all. Great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Ooh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all, my all and all. Great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God.
his pasture, and the sheep of his head, just the sheep of his head. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, and the mountain of his holiness. Beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, and the mountain of his holiness. Beautiful for situation, the joy of the whole earth is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great King. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me, O Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at kami gawin mong tapat. Hallelujah. Unto thee, O Lord, do I lift up my soul. Unto thee, O Lord, do I lift up my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me be ashamed, let not my enemies triumph over me. Yeah, let none that way only be ashamed. Oh yeah, let none that way only be ashamed. Oh my God, I trust in thee. Let not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me thy ways, O Lord. Teach me thy thoughts, O Lord. Oh my God, trust in thee. Let not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember not the sins of my youth. Remember not the sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Let not be ashamed, let not my enemies triumph over me.
Call on the Lord while he may be found. Call on him while he's near. Call on the Lord while he may be found. He will wash away your tears. Call on the Lord while he may be found. Call on him while he's near. Call on the Lord while he may be found. He will wash away your tears. Behind the tears there is a blessings. Behind the tears there is a light. Behind the tears there is the Spirit of the Lord. His love for me, hallelujah, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. Lord, I believe in you. I trust in you and I love you, oh Lord. Behind the tears, always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me, He suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you. I trust in you and I love you, oh Lord. Behind the tears, always long for you. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go what you want me to go. Hallelujah. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Hallelujah. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friends within our friends. It's so nice to look up high, looking through the Francis sky. And I want to know by and by. It's so nice to hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the Francis sky. And I want to know by and by. Hallelujah. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friends within our friends. It's so nice to look away, and I know it's going to stay. I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday.
What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you, Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you, Jesus. I do, surely do know that I've been born again. I do, you surely do know Jesus. Hallelujah. There are some things that I do not know. There are some things that are plain, but this one thing I surely do know, that I've been born again. Hallelujah. I do, I surely do know that I've been born again. I do, I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that are plain, but this one thing I surely do know, that I've been born again. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Hallelujah. I was confused then, lost in a whirlwind that is spinning round. You stopped the spinning, gave me a new beginning from a solid ground. A life has a purpose, life not a circus, since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some years, but you pulled me through. Waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Musayaw sa kalipay, diha sa Ginoo. Musayaw sa kalipay, diha sa Ginoo. Mudaygon ta ang Diyos, simbahon ta siya. Sumali pa yung kasing-kasing, Alleluia. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mudaygon ta ang Diyos, simbahon ta siya. Sumali pa yung kasing-kasing, Alleluia. Mudagan sa kalipay, diha sa Ginoo.
dagan sa kalipay, tihas sa Ginoo. Mudaygon ta ang Diyos, simbahon ta siya. Sumali pa yung kasing-kasing, Alleluia. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Agawan natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y sama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Gagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa lamang. Kung tayo'y sama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Oh, ito ang araw na ginawa. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig
kanyang anak ibinigay. Hallelujah. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, laging nasa isip gabit araw. Alam kong mahal mo ako at mahal din kita. Laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee done in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin si Jesu Kristo. Kagalakan sa aking puso. Kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin si Jesu Kristo. Kagalakan sa aking puso. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabagong walang mali, magpagkailan pa man. Hallelujah, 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 hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabagong walang mali, magpapailan pa man. Hallelujah, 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 hallelujah. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, ay buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawit ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawit, hallelujah, si Jesus ay buhay. Umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Ako'y nagagalak, ilayan ni Jesus.
ako'y nagagalak, layan ni Jesus, ako'y nagagalak, layan ni Jesus, umawit ng hallelujah, layan ni Jesus. Inihag ng Diablo, layan ni Jesus, inihag ng Diablo, layan ni Jesus, inihag ng Diablo, layan ni Jesus, umawit ng hallelujah, layan ni Jesus. Galing ni Jesus, ako'y nagkasakit. Galing ni Jesus, ako'y nagkasakit. Galing ni Jesus, umawit ng hallelujah. Ayan ni Jesus. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Nais may galak, purihin mo ang Diyos. Nais may galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify in the name of the Lord. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify in the name of the Lord. Come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives him victory. Glory, glory, hallelujah. Is all in all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives him victory. Glory, glory, hallelujah. Is all for me. And I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. And it's not by might nor by power, but by my Spirit, said the Lord. It's not by might nor by power, but by my Spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. As by my Spirit, said the Lord. Well, I'm so glad
Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven. Shout the victory. I'm on my way to heaven. Shout the victory. On my way to heaven, shout the victory, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him, taught me how to sing a song, taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Taught me how to praise Him, taught me how to sing a song, taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. There's power, far, wonder walking far in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder walking far in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder walking far in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working far in the precious blood of the Lamb. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, there's power in the blood. Would you ever victory? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. From the rising of the sun till the ram is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the ram is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens. Who is like unto the Lord our God, who dwelleth on high? Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm merry, mine when I'm cheery. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern days. Living for Jesus my King. Try the faith way for victory. Try the faith way today.
It will keep you still rejoicing as you travels on life way. Let the doubt move out, let the pain move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win. Try the faith way today. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. The word coming from the east, the word coming from the west, the word coming from the north, the word coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. All going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. All going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. All going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. All going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you sacrifices of thanksgiving, when we offer you sacrifices of joy, and we offer unto you sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you sacrifices of joy. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Diyan po mga minamahal, nagtatapos, hallelujah, ang mga joyful songs, hallelujah, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, akin na pong tinatawagan, hallelujah, ang ating beloved Brother Jun Amaro po, hallelujah, sa panguna po sa solemn songs, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating mong beloved kapatid, beloved brother Limar Saklit. Panguna po sa atin sa mga joyful songs. At tayo po mga minamahal ay darako po sa ating po mga solemn songs. At bago po tayo umawit mga minamahal, amen, tayo po muna ay muling manalangin mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming mga Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. At sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-sama, hallelujah, na dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan kami, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkakulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras, di po namin nababantay ang mga sarili, kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, umalapenoon, mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod,
Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Hallelujah. Aming isinasamo umalapin noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu. At sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa pangkalatang dalangin ng aming pong Darling Bravo de Norway Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurian, magsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at magsamba, ang siyo'y ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal ko nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang umapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng digdig, bagong pag-asa sa akin.
pinaghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat ko, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa. Sa sana kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno na hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin. O Diyos, ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula
ang aking habagay. Ang pigilin ng umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangangaka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangangaka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, ay di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na hangahanga, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangangaka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangangaka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kangangaka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Sa
bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang sa aking kalungkutan. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig,
O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ang tahanang inilaan ng
hindi masisira, mananatili kailan paman. Wala nang karamdaman, o kapighatian. Ang kagalakan ng kapayapaan ay matakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahirin kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi na sasapin gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal. Mansyon ang tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kaniyang papahirin. Mga luha ay kaniyang papahirin. Mga luha ay kaniyang papahirin kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kaniyang papahiran kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Makikita natin siyang mukha. Mga luha ay
kanya mapahirap kahit sino paman. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Dulo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo at sa langit na tahanan. Ako'y kasama mo, dakila ang pag-ibig mo. Puno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko pupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, puno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo,
puso at kaluluwa. Buhay at lakas ko, Ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakilan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, truruhang iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa. Buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, nunuwa iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Ang alay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa. Buhay at lakas ko, ang labi ko magpupuri sa'yo at magkakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng
pag-ibig mo dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, oh Jesus. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan ay aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Kapayapaan, aking kalakasan. Kapayapaan at aking kalakasan. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapalan. Sa iyong salita
nagmulan. O hindi nagkukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dalita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa kanya nanggagaling, at sa kanyang mga latay karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kayo ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay.
purihin at sambahin. Siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, mga pangako niya'y totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, I'm glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah, he didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says.
When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, but like the Bible says. I Holy Ghost now in my soul, hallelujah, like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and find out it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and find out it's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Wellness Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listening pastor, Lina Comon Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nir. At sa atin pong mga live webcast viewers sa Facebook at sa YouTube, praise the Lord po. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At sa atin pong bisita, welcome po sa ating manalagawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa San Carlos Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Pulihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na tayo po ay kanyang pinagtipon-tipon muli. Hallelujah. Sa ating midweek service. Mga minamahal, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kahabagan na tayo po ay pinarating na maluwalhati upang sama-sama natin siyang purihin, luwalhatiin. Hallelujah. Ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, tayo na po ay nandito na po sa testimony portion, mga minamahal. At dahil po midweek service po natin, mga minamahal, napaka-bilis po, hallelujah, ng
tikatik ng orasan mga minamahal. At akin na pong pinaghahanda ang ating mga beloved na kapatid na sila po ang magpahayag ng buhay na patotoo sa araw na ito. Hallelujah. Kindly po kayo na po ay manalangin at maghanda. At kindly po lumapit na po dito sa may harapan mga minamahal para hindi po, hallelujah, masayang yung ating oras sa ating hallelujah, midweek service mga minamahal. Pangunahan po na ating beloved Mario Fernandez at sundan po na ating beloved Sister Norma Binluan at pangatlo po ang ating beloved brother Jose Padua at ang pang-apat po na siya pong huling magpahayag ng buhay na patotoo ang ating pong beloved Sister Junilyn Milan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa di na po magtatagal mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang testimony portion at atin na pong tinatawagan ang ating unang magpahayag ng kanyang buhay na patotoo, ang ating pong beloved brother Mario Fernandez. Pakinggan po siya natin mga minamahal kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Rolly Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating pong beloved na kapatiran, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito mga minamahal, na yun pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryong ito mga minamahal, na aking pong pinapagalitan na aking mahal na asawa noon minamahal, sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po naintindihan itong banal gawain noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin minamahal, na ako'y gusto niyang makasama sa kongregasyon na ito minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na nasa makasalibutan panggawain noon minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakomporte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay nakomporte bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan din minamahal sa aking buhay minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal noon minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal. Nung ako po ay sumundo dito sa ating banal gawain minamahal, nang kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jewish Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal,
Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal sa ating paghayo minamahal, andyan din minamahal yung physical na pangatawan na pinagkakalob po ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat andyan minamahal na napakainit minamahal, andyan yung kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon na tayo ay nakakatapos sa ating paghayo tuwing tayo po ay alis minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Mario Fernandez, sa pinagpalang patutunayan. Siya po'y, hallelujah, dati-rati mga minamahal, dakilang mangusig sa kanyang beloved wife. Habang hinahatid niya dito, nandyan yung pagmumurmur niya mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil habang nag-aantay siya sa kanyang beloved wife, hallelujah, dyan sa labas, at napakinggan niya ang Ebanghelyo ng kaligtasan mga minamahal, at doon po, hallelujah, siya po'y naliwanagan mga minamahal, at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya na rin po, hallelujah, ang nagkusang nagsabi na magpabautismo, hallelujah, sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At binigyan kaagad siya ng, hallelujah, himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nung bago pa yung kanilang tricycle, mga minamahal, na sinundan sila ng 4 na kalalakihan, hallelujah, dahil gusto pong agawin o karnap yung kanilang tricycle, mga minamahal. Ngunit nung sila'y lumiko dyan sa ating pathway, ang sabi nung isa, dito lang sila pala pupunta sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya napakapalad po mga minamahal dahil, hallelujah, kung hindi sila iniingatan sa ating pinakamahal na Panginoon, siguradong tangay yung kanilang brand new tricycle na yun mga minamahal. At ganon din po ang pag-iingat ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, December po mga minamahal. Hallelujah, grabing kasiyahan sa kanilang barangay. At mayroon pong ligaw na bala. At yung pumiligaw na bala na yan, tumama po sa kanilang bubong. At yung, hallelujah, tama-tama po doon sa tapat ng kanyang hinihigaan. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na sila din po ay iniingatan. Iniingatan nyo ating kapatid, hindi tanamaan ng ligaw na bala na yun mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan, hallelujah, ang sunod ng magbahagi ng kanilang buhay na patuto, ang ating beloved sister Norma Binluan, at maghanda po ang ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbatit, paglalhatit, pagdakilat, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang din po sa ating minamahal at iginagalang nating Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa iyong mga beloved kapatiran. Magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil po kahapon po talagang nandyan po na kami na naman po ay nakapaghayo po. Talagang marami po ang aming nahayuan na sila rin po ay may karamdaman. Andyan po na sila rin po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan po ang kagalakan po kung tayo nakapaghahayo po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, noon po talagang wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry. Talagang andyan po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan po, mga bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada. Umiinom po nandiyan. Palamuran din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po. Inaaway ko po yan sa aking mga magulang. Talagang sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Hallelujah, praise Lord. the Lord. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan, na pag-inom po, ang pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise pinakamamahal na Jesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot na ganitong mahaba, naka-short, naka-sleeveless, nakampantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Binago po ako. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa taong year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po na ako na po ay talagang mamamatay dahil dumating sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makakita, magkahinga. Sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat, andyan po na ang aking mga kapatid, dahil ako po'y itinakbo po sa ospital, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y tatakbo po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, ang sabi po ng doktor na ako po inobserbahan, ini-examine, chine-check up, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ang siyang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Dahil nung ako po iniraspa po, talagang mayroon po silang nakuha, sumama po sa raspa po na bukol po. Kaya sabi po ng doktor, ay mayroon pa daw po. Kaya nung sa patuloy po yan na talagang ini-examine, inobserbahan, chine-check up po. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Ako lang po ang nagpapakain po sa kanila. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako. Ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po ang sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng Amen. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, noon na nandun po nga po ako sa ospital, sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil naranasan ko po na ako po talagang dinudugo po. Halos takot na takot po ako. Doon lang po nakahiga. Nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate na sabi niya, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, ate, sabi ko po sa kalagayan ko pong ito, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hindi ko po kaya, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaunlakan ko po nang sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin, ang mga kapatiran po, sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po,
pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng Praise 3 the Lord. beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah, praise the Lord ka. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, hindi niyo po ako makita ng magpapatotoo po sa iyong harapan, kundi andyan talaga ang mahal na Panginoong Hesus. Ako ba talagang kinahabagan, pinili upang maglingkod po sa Kanya, hindi lang po sa kagalingan po na tayo hihinto na kung gumaling na po tayo, hindi po. Magpatuloy po tayo dahil po higit po ang pagpapala na sinasakripisyo po natin, ang pagpapalang spiritual, ang buhay na walang hanggan para makakamtan po natin. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noon po nabagawan po ako, talagang wala po kami, yung bahay po namin, butas-butas po yan, ang bubong talagang kawayan po, yung atip po talagang pahid po, talagang wala, ang lupa po, yung sahig po namin talagang andyan, napakahirap po ang aking buhay dahil nag-iisa nga po ako, dahil ang hanap buhay ko lang man po. Nagtitinda po ako dyan sa bayan. Ang aking paninda, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, pambili lang namin ng pagkain po ng aking anak. Kaya hindi ko po mapagawa-gawa yung aking bahay. Alam niyo po, kahit gamit, wala po. Talagang andyan. Kahit ako'y tinatawanan po, dumadalo po ako. Sabi po nila na wala kaming makain. Ba't dumadalo pa? Walang masakyan. Pero andyan, di ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po ang aming bahay. Hindi na po kami nababasok. Amen. Pinalitan na Praise po the ng Lord. bato. Maraming salamat. Binigyan po kami ng sariling sasakyan po na motor po na may sidecar. Yan po ang sinasakyan na papunta dito sa banal na gawain. Nakakapagdala pa po kami ng kaluluwa po. Hallelujah, praise the Lord. Dahil Praise the nung Lord. linggo, dala po ang kaluluwa po na kasama po namin. Sila po'y nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Norma Binloan sa buhay na patutuo na yan. Mga minamahal, bawat isa po sa atin sa ministeryong ito ay may kanya-kanyang hallelujah, katawagan, hallelujah, para po tayo mapadako sa ministeryong ito. Tulad na lang sa ating beloved sister Norma Binloan, 1998 mga minamahal, no sila po ay na-diagnose na mayroon pong cancer sa matres. At hopeless na po ang ating beloved sister mga minamahal dahil mayroon po silang 5 maliliit na anak pa mga minamahal dahil sila po ay maagang nabalo mga minamahal. So, nandyan yung grabe pong pangangamba nila mga minamahal. Iyak ng iyak, dinala siya sa ospital. Ngunit, sa dami ng gamot na nireresita mga minamahal, ngunit wala pong hallelujah, pagbabago sa kanyang nararamdaman mga minamahal. Hindi po ito gumaling. Ngunit, hallelujah, siniran siya ng kanyang beloved Ate Salaman na siya pong unang nasave sa ministeryong ito. Ang sabi niya, magbihis ka, bumangon ka, sumama ka sa akin sa banal na gawain. Hallelujah. Ang sabi niya, ate, hindi ako makatayo. Siguradong hihiga ako doon. Di bali, sumama ka. Nung siya po'y sumama ng minamahal, hallelujah, nadatna nila na
nagpupuri ang ating mga beloved choir. Nandyan mga minamahal, hallelujah, siya din po ay hindi naman marunong pa magpuri dahil unang araw pa na kanyang pagdalo mga minamahal. Ngunit siya po ay pumapalakpak, hallelujah, nandyan sumusunod sa mga umaawit mga minamahal. At pagkatapos po ng choir singing mga minamahal, hindi po namalayan ating beloved kapatid. Imbis na siya ay, hallelujah, humiga, siya po ay nakatalo ng 3 beses. Praise the Lord. At nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, unti-unti pong pinagaling yung kanyang karamdamang cancer sa matrace. Praise the Lord. Mula noong 1998 hanggang ngayon, 2024, purihin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers, hallelujah, glory to God, ang ating mahal na kapatid ay kasama pa rin hanggang sa mga oras dito na nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ang nakakablay sa mga minamahal, hallelujah, yung kanya pong, hallelujah, hipag mga minamahal na 73 years old mga minamahal, nakasama-sama po naming maghayo, hallelujah, napakainit, umaga walang kain, sa tanghali walang kain mga minamahal, dahil after na po ng hayo ito mag-breaking mga minamahal. Pero hallelujah, nandyan yung grabing init. Kumakanta lang yung ating beloved natin, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have a victory. Hallelujah. Praise the Lord. Masayang masaya pong maghayo mga minamahal. Hallelujah. At glory to God. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na mayroon po mga kaluluwa. Hallelujah. Na tumatanggap. Kaya hindi po nasasayang ang bawat araw na paghahayo, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ating na pong tinatawagan na ating beloved brother Jose Padua. At maghanda po ang ating huling magpahayag ng kanyang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglalwati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po nagpapaabo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Asa hindi natin makalimutan na turo na ating beloved Assistant Pastor Reyna si Almeida. Sa papabot din ako ng pagbati sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po ng mga elders, mga pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, Vice Nir, at sa inyong mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagkat bigyan naman ako ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung di pa ako nakakilala sa misteryong ito, nandiyan po na walang kapayapaan sa puso't isipan, magulo po ang aming buhay, sapagat bilang sa lalaki, andyan po ang aking mga bisyo mga minamahal, pagsusugal, pag-inom, halos lahat ng bisyo ng kalakihan nasa aking po mga minamahal. Kaya pag ako'y nakakainom mga minamahal, nalalasing, andyan po na kami po'y nag-aaway ng aking malasawa. Subalit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung aking po siyang nakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ako po instant, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganoon din po mga minamahal, hallelujah. Diyan na talagang ako po nagpakainit sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa nag-decide po ako na umuwi dito sa Pangasinan sapagkat nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dako ng amuran itong minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal, ako pong isinare ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, sa aking mga mahal sa buhay. At tunay po minamahal na aking mahal na Ama sa laman na talagang hindi basta-basta po naniniwala yung mga minamahal sapagkat mayroon pong nauna na born again mga minamahal sa ibang sikta minamahal. Ilang taon po siya minamahal pero hindi naniwala, walang naniwala kahit isa sa amin mga minamahal, lalo na aking mahal na Ama minamahal. Tunay po minamahal na talagang hinanap po namin ang gawain ito dito sa Pangasinan sapagkat hindi ko po dati alam itong San Carlos minamahal. Nasumpungan namin dyan sa dako ng Lingayen po minamahal. At isinama ko po aking mga labas mga minamahal
aking mahal na Ama, salamat na may karamdaman na lagi po siya nahihilo, minamahal, hallelujah. Nandiyan po puno-puno rin po ng mga bisyo, minamahal, hallelujah. At tunay po minamahal, aking mahal na Ama, salamat. Tunay po nung siya po'y tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, ang kanyang karamdaman na lagi nahihilo. Tunay po siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na ina na may kidney trouble, nung siya rin po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus, patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang karamdaman na minamahal. Bagamat talagang sila po yan nakapaglingkod na may 20 years po sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal naman, nagpagamit din bilang adult choir sa dako ng linggo yun. At tunay po minamahal, sa ngayon minamahal, nasa Pilipinas po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, ganun din po aking mahal na kapatid na may hika, hirap po siya maglakad, may minamahal, tunay po minamahal. Pagkatapos siyang bautismo, minamahal, instant po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking mahal na tiyahe na sa baning po ng karamdaman, hindi na po siya nakakakilala, hindi na po siya kumakain, butot balat na po siya minamahal. Nung siya pinuntahan ng mga magagawa, siya po inilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po na siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking malasawa na may sakit sa puso, diabetes po minamahal. Tunay po minamahal, nung siya rin pinaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niya bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami po minamahal aking mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hindi ko na po maisa-isang minamahal. Hallelujah. Tunay po, dyan, aming mga kapitbahay, mga minamahal na dyan po, marami po silang bisyo. Nung sila po'y sumama minamahal, sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, andyan din po ang aming kahirapan sa buhay, hallelujah, na tunay po na nakatira lang po kami sa squatter area po, minamahal, na talagang napakalit lang po yung tinitiran po namin, isang papag lang po, minamahal, hallelujah. Talagang napakahirap po, minamahal, doon na po kami kumakain, sapagkat nahanap buhay lang namin dati, mga minamahal, isang pisbindol lang po, mga minamahal, talagang grabe po ang hirap. Tunay po minamahal yung pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapalang mga minamahal. Amen. Sapagkat po, nung kami po'y nagtapat mga minamahal, hindi nagtagal, pinagkaroon po kami ng bahay at lupa dito sa Pangasinan, mayroon din po sa Manila. Kami maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pag-iingat, sa aking mga loved ones, nung sila po'y na-aksidente sa dako ng Tarlac, minamahal, aking mahal na inasalaman, na aking mahal na kapatid, mga pamangkin, mga minamahal, marami po sila, may 10 po sila mga minamahal, hallelujah. Nung sila po'y pauwi na po minamahal, dyan sa dako ng Tarlac po minamahal, sila po'y na-aksidente minamahal, kung saan yung sasakyan na kanilang sinakyan minamahal, ito po'y ilang bisis po na nag-sirko-sirko minamahal, hallelujah. Kung makikita mo yung sasakyan, parang lata na tuping-tupi po minamahal, talagang isipin mo na walang mabubuhay minamahal. Subalit tunay po ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran, nag-iingat po minamahal, sapagkat ang aking mahal na inasalaman nung nabanggit niya po yung hallelujah, praise the Lord, tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na napakatipid po minamahal, sapagkat tuwing ikaw ay makaroon ng karamdaman mga minamahal, yung abang lingkod mga minamahal, nung nakarang taon mga minamahal, nakaroon po ko ng karamdaman. Tunay po minamahal, ang ginawa ko lang po minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, ikinasao ko po minamahal aking karamdaman sa unang dalangin ating beloved Pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po na ito po'y instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga patuloy na aming natatanggap ng mga biyaya, pagpapala na mumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat ngayon may minamahal, talagang andyan na kayo po talagang nasa bahay lang po kami na minamahal, subalit andyan natin pinakamamahal ang Jesus na patuloy na nag-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Jose Padua sa pinagpalang buhay na patutuo na yan. Hallelujah. Grabe po mga minamahal. Hallelujah. Ang ministeryong ito, hallelujah, mula nung
tinanggap natin sa bautismo, sa tubig, sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan yung, hallelujah, dati-rati, napakagulo ng ating buhay. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, patuloy nating pagdalo. Nandyan, pinagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung peace of mind, mga minamahal sa atin. At nandyan yung mga sari-saring, hallelujah, mga karamdaman, hallelujah, na sa paglayhan sa lamang mga minamahal. Ito po ay, hallelujah, kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, yung ating mga karamdaman na yan, hallelujah, tayo po pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya pag tayo po ay, hallelujah, nasave mga minamahal, tayo na po ay pinagaling ng ating mga sari-saring karamdaman. Dapat hindi po natin tatalikuran ang banal na gawain na ito, mga minamahal. Dahil, hallelujah, tayo ay pinagpala na pong lubos. At alam na po natin, mga minamahal, na ang asin ay maalat, mga minamahal. Kaya, huwag po nating, hallelujah, baliwalain, mga minamahal. Patuloy po, hallelujah. Hindi po tayo, hallelujah, manglabig, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala na yan na tinatamasa natin, mga minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ng huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ating beloved sister Junelyn Milan. Amen. Praise the Lord po. Ang Praise the pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa mga Panginoon Jesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang akin siyang maluwalhati at mapasalamatan sa araw na ito. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po, dati-rati mga minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw mga minamahal, ako po nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya mga minamahal. Kasi po, doon po sa, hindi po sa pagbababa ng aking pinanggalingang gawain mga minamahal. Bagamat dumadalo po ako sa gawain iyon mga minamahal, nandyan pa rin mga minamahal ang aking mga bisyo, ang aking mga karamdaman, hindi pa rin nagbago ang aking buhay mga minamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin mga minamahal na aming kapitbahay na wala pong sawa na mag-share po sa akin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung mga patutuo niya po sa akin, doon po ako na-bless talaga mga minamahal. Dahil po sa pinanggalingan ko pong gawain, hindi ko po narinig mga minamahal ang mga patutuo na himala na ginagawa ng Diyos sa ministeryong ito mga minamahal. Yung mga pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, ako po ay pinagpalang lubusan mga minamahal dahil po isa ako sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na nadako sa gawain ito mga minamahal. Alam niyo minamahal, nung araw ako po ay batbat po ng karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Napakatagal ko pong tinaglay itong mga minamahal at ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nandagdagan po ng ibang karamdaman ng aking sakit sa baga, katulad po ng almoranas, tonsillitis, pananakit po ng ulo, gayon din po ang aking dibdib at ang aking likod. At ako din po ay may UTI mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palagi sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdaman ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon mga minamahal, natuto rin po akong uminom. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman mga minamahal, nakikibarkada.
nandyan po din po na natuturin akong magsugal. Tumataya po din ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus hanggang sa mga oras na ito, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Binago niya rin po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking mahal na asawa na noon maminamahal. Siya po ay nagkaroon po ng sakit po na pasma, maminamahal. Noon po maminamahal, baguhan pa lamang po kami noon sa ating mahal na Panginoong Isus. Alam niyo, pinamahal, nung time po na namasada po ang aking beloved husband at umuwi po sa amin, naligo po siya ng pagod, mang minamahal. Kaya nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya makalakad, mang minamahal. At nung time na yun, mang minamahal, sabi niya po sa akin, dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband sa isang manggagamot, mang minamahal, nandyan po, mang minamahal, na siya ay ginamot, ngunit hindi po siya gumaling doon, mang minamahal. Kaya naalala ko na dalhin ko po siya dito sa ating banal na gawain, mang minamahal. Nung dinala po namin siya dito, mang minamahal, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi po namin alalayan, hindi na po siya totally makalakad. At that time po na kami po ay nagpupuri araw po yun ng Miyerkules, mang minamahal. Bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanya mga kamay. Yung po, pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. That time, mang minamahal, at ako po yung nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala. Napalakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mang minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mang minamahal. Dahil nung binautismahan po ang aking beloved husband sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy niya po kaming ginagamit. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po. Ating beloved sister Jonelyn Milan sa pinagpalang patotoo na yan. Ang sabi ng Diyos, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. Praise the Lord. Kaya katulad ng ibang nating mga kapatiran, hallelujah, na hopeless dahil nung dalaga pa, nagbi-bleeding mga minamahal at nung sila'y nag-asawa, nag-aalala mga minamahal dahil baka hindi magkaanak. Ngunit hindi po sila nawala ng pag-asa mga minamahal. Ang kanilang ginagawa, hallelujah, patuloy sila na dumalo sa ating banal na gawain, magpuri, magsisi, hallelujah, sumunod, hallelujah, namumuhay na may kabanalan at higit sa lahat, hallelujah, ang nagbibigay ng may katapatan mga minamahal. Kaya purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus ngayon. Hallelujah. Sila po'y pinagpalang lubos. Yung iba nagbuntis na. Yung iba, hallelujah. Malaki na yung kanilang mga anak. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito po nagtatapos ang testimony portion mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo mga minamahal, habang naghanda ating mga awit, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Great is the Lord, and is greatly to be praised, in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth, is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised, in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole world, is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, the city of the great King. As for me,
be satisfied when I wake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy peace. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I behold thy face. Nasa mukha mo'y mamasdan. Isip ko sana ikaw, O Diyos, ay kapiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Jesus. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Praise the Lord.
God spoke word into being. It's the very same God who speaks life into me. Same God speaking way. It's the very same God who brings new life again. Very same God who set the substance way. It's very same God that breaks chains off of me. Very same God that overcame the grave. Same God that raised the dead today. Yesterday and today is still the same. Rich in love, full of grace every day. Yesterday and today is still the same. Rich in love, full of grace every day. Yesterday and today is still the same. Rich in love, full of grace every day. Yesterday and today is still the same. Rich in love, full of grace every day.
When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize the life's not always fair, you can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances. When everything falls apart, praising you, when you have just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me, who makes a better way. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me. You can praise the whole way. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord,
you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, there's Jesus. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey, with a sweet, sweet word. Worship before you, so I will love and adore you. You are my Lord, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory, glory to His loving God. Walang hanggang pasasalamat ang palagi nating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, minamahal. Talagang hindi tayo kailanman iniiwanan. Palagi siya nating kasama. Amen. Amen. Talagang hindi biro ang palaging maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan, sabi ng Biblia, too much is required, too much is gain, minamahal. At kailangan ng requirements talaga ay ma-meet natin at upang ating maramdaman ang napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating napakabait na Diyos. At patuloy tayo sa ating banal na gawain. God bless you, choir. God bless you, maminamahal. At sa ating mga beloved elite tuners, ngayon lamang nakapanood ng ating live webcast sa YouTube at Facebook. Narito kayo nakatunghay sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay ating muling pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect
to our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal ang mga awit, mga manunugtog, minamahal ang mga kapatiran, lalo na sa ating mga beloved visitors. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mga bunga, mga minamahal sa ating sounding, mga kasama po natin sila ngayon. Palakpakan natin ating pinamamahal na Panginoon. Pagpalain po kayong lubos ng ating malapain, pagalingin na kayo ng lubusan ng ating Diyos na buhay. At narito tayo ngayon sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasampung bahagit handog. Ito po'y nasa banal na kasulatan at hindi ito haka-haka, hindi ito turo ng taong, turo ng ninuman. Ito po'y turo ng banal na kasulatan, turo ng ating mahal na Panginoon, na ito po ay pinapaliwanag ng husto ng ating dearly beloved parents in the Lord. Dito po sa Luke chapter 6 verse 38, ang sabi po rito, "Give and it shall be given unto you. Good measure pressed down and shaken together, and running over shall man give into your bosom. For with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again." Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat ng inyong isukat, ay doon kayo muling susukatin. Ito po, minamahal, ay hindi po ito salita ng mga mangangaral, salita ng pastor, ng mga ordained preacher, ng mga preachers, ng mga workers. Ito po'y salita ng Diyos. Amen. Bago daw tayo magkamit ng pagpapala, ang sabi rito, give and it shall be given unto you. Una ka munang magbigay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Marami ngayong mga Kristiyano, say, pagpalain mo muna ako, mahal na Panginoon, saka ako magbigay. Ito po'y mali na konsepto. Amen. Mayroon tayong obligasyon. Ang sabi ng banal na kasulatan sa Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagit handog. Malakay chapter 3 verse 8, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Ito'y kinakailangan sa tuwing nagtitipon ang mga anak ng Diyos. Ito na po ay dati-rati nang nakalagay sa sobre, dati nang nakapinid, dati na maminamahal na talagang hindi hahanda dahil hindi ito pag-aari ng ninuman. Pag-aari ang ikasampung bahagi tandog ng ating napakabait at pinakamamahal na tagapagligtas, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Amen? Alam niyo po, kailanman hindi natin mapapantayan ang pagbibigay ng Diyos. Amen? Una siyang nagbigay, maminamahal. Ang sabi ng John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life." Una siyang nagbigay, ang kanyang bugtong na anak, na kung ating intindihin, siya rin mismo ang nagkatawang tao. Dahil nakita niya ang tao ay wala ng pag-asa. Amen. Amen. Pinadala si Moses, pinadala si Abraham, pinadala ang mga propeta, pinadala ang lahat ng mga sa bagong tipan ng mga apostol. Amen. Walang nagagawa para tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Kaya wala siyang ibang ginawa kung hindi naisip niya para ang tao ay magkaroon ng pag-asa, mabigyan niya ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling doon sa kalangitan. Naisip niya, maminamahal, gaano tayo niya kamahal. Iniwan ang magarang trono sa langit, bumaba dito sa lupa para bigyan tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Diyan pa lamang, wala ka lang maigaganti sa Diyos. Amen. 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 Kahit ano pang gagawin mo, kahit pinupinuhin mo pang sarili mo, magsipag ka, anong gagawin mo para bayaran mo ang kaligtasan mo, hindi mo magagawa. Dahil ang kaligtasan ay walang bayad. Diyos lamang ang may kagagawan para ka, ako at tayong lahat ay maligtas. Nagkatawang tao siya, sinilang sa pasabsaban, binuhat ang cross hanggang doon sa Kalbaryo para mabayaran ang ating kasalanan. Ngayon ang ating pinag-uusapan, anong maigaganti mo? Anong maigaganti natin? Ang kanyang hinihiling
Sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, ye are gone out of my ordinances. This is an ordinance. This is a law. Batas ito ng Diyos sa kanyang mga anak na kinakailangang gawin, tuparin. Kinakailangan maminamahal. Hallelujah. Huwag ka lamang makinig. Huwag ka lamang, hallelujah, magtamasa ng anumang tinatamasa mo ngayon. Mayroon kang obligasyon sa iyong iglesia, sa iyong church. Amen. Amen. Dahil itong ating ikasampung bahagi tandog, ito na po ang ginagamit ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng inyong mga manggagawa para matugunan ang mga bayarin sa elektrisidad, bayarin sa tubig, bayarin sa pangailangan, lalo na ngayon tayo humaharap sa napakalawak na pagliligtas, hindi lamang Pilipinas, bagkus buong mundo. Amen. Through live webcast sa YouTube at Facebook. Mga anniversaries, mga krusada, amen, Bible study, yung pong paghahanda natin sa ating anniversary, araw-araw yan maminamahal. Saan natin kukunin yan kung walang matapat na Kristiyano na ibinibigay ang kanila ikasampung bahagi tandog? Amen? Amen? E paano tayo makapamalakaya ng kaluluwa? Kaya mayroon tayong obligasyon sa ating iglesia, sa ating church, sa banal na gawain ito, mayroon tayong obligasyon. Lahat ng mga anak ng Diyos, ang kanilang ikasampung bahagi tandog na hindi sa kanila, hindi atin, kinakailangan dalhin natin dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Yan ang sinabi ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11. Dalhin ang ikasampung bahagi handog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, bubuksan niya ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang ang kanyang ibubuhos. Wala ng sapat na silid na kalalagyan. Kaya yun sinabi ng Malakay, Luke chapter 6 verse 38, liligligin, sisiksikin, aapawan ka. Deuteronomy 28 verse 2, talagang oobertikan ka ng masaganang pagpapala. Lahat yan ay makamtan mo. Amen. Amen. Kaya, grabing provision ito. Mga kapatid natin, dyan sa Metro Manila, mayroon dito nag-testify, madidisgrasya na sila maminamahal, dahil pabulusok yung jeep na kanilang sinasakyan. Sumigaw lang siya ng hallelujah, praise the Lord. Sino nag-iingat sa kanya? Yung Diyos na ating pinagtatapatan ng ating ikasampung bahagi tandog. Amen? Amen? Matatabunan na ng rumaragasa na slide diyan sa Baguio. Huminto sila dahil wala silang papupuntahan. Sa harapan, matatabunan sila. Sa likod, may natutumbang mga electric na live. Sumigaw lang ating mahal na kapatid, hallelujah, praise the Lord! Iniingatan ng mahal na Panginoon. Anong sikrito? Sa pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, handa ang ating mahal na Panginoon. Iunat ang kanyang mapagpalang kamay para proteksyonan tayo araw-araw sa pagtatrabaho, pagninegosyo, paghahanap buhay. Yan ay pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? I will supply all your need according to my riches in glory. Sabi ng mahal na Panginoon. Need lang need, hindi want. Dahil pag want na, abay, sobra-sobra na yan. Gawin muna natin ang ating mga tungkulin. Marami pong nagtatanong, sobra naman yata, 20% talaga. Formula ng propeta ng Diyos yan. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang utos ng Diyos, gaganapin ninyo, gawin ninyo, pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Dalawang utos yan. Sinabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung ikapo, which is the 10% of whatever you have. Income, dumarating ng mga pagpapala, may binagbibilhan ka ng mga ari-arian, nagsasaka ka, nangingisda ka, may negosyo ka, may hanap buhay ka, amen. Lahat ng iyong kinikita, maliwanag yan, sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin. Kaya ang ministeryong ito nagtuturo, automatic 20% giving, minimum, para sa mga Kristiyanong tunay na pinagpala na, handa nang tumanggap sa masaganang pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yung ating mga kapatid at sa Metro Manila, mga basuriro, basurira, sabi nila, tinatandaan namin ang sinabi ng mahal, kagalang-galang na mahal na pastor,
Ang iyong ikasampung bahagi handog, whatever you meet, araw-araw, lahat ng matatanggap mo, pinipinid nila ikasampung bahagi handog. Pinaka-minimum, 20%. Hindi sila nanatili dahil ang sabi ng propeta ng Diyos, huwag kayong manatili sa 20% giving. Gusto ninyong lalo pa kayong pagpalain, magbigay kayo, dagdagan ninyo. Gawin yung 30% yan, 40%. Hatiin ninyo yan. Yung iba, challenge diyan sa gitnang silangan, 50%. Sinabi ng mga mangaral, nung ginanap nila, tumupad sila. Yung mga ultimo lamang na mga ordinaryo lamang na mga manggagawa, itinaas ng Diyos, ginawang mga checker, ginawang mga manager, ginawang supervisor, tinaas pa ang kanilang sahod. Kaya totoo ang pagbibigay. Yung mga basurira, nagbabasura lang sa Metro Manila, ngayon pabalik-balik na sa London, pabalik-balik na sa US. Ang sabi nila, ang sikrito namin, nagbibigay kami ng may katapatan ng ikasampung bahagi handog. Palakpakan natin ang ating malamang. Alam na natin yan, mga minamahal. I-times 0.2 ang lahat ng ating mga tinatanggap na mga pagpapala. Meron tayong isang kapatiran din sa Dako ng Uminga, nagtatanong, Kuya, mag-start pa lang ako ng aking negosyo. Kuhaan ko ba yung aking kapital ng ikasampung bahagi handog? Sabi ng Leviticus 27:30, even the seed, yung seed, yung ihahasik mo pa, even the seed daw, kuhaan natin ng ating ikasampung bahagi handog kung gusto nating pagpalain. Amen? Amen? So, walang exemption, walang exempted. Kapag ginawa mo yan, tingnan mo kung paano kapag palain na malapanginoon. Isang araw, isa ka na sa mag-testify dito. Totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Narito po ang ating beloved preacher, Brother Rogelio, upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob.
tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayo ating Diyos na buhay. Sa lahat ng mga matatapang, ibalik yan na billion, million, trillion, quadrillion times, siksik, liglig at mga pawayon sa mga salita ng ating malapit. Tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo na po tayong lahat upang makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dali natin pinagpalang mangaral. Dito po ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Palakpakan natin na malakas ng ating malapit. Praise the Lord. God bless po, beloved Lord and preacher. Praise the Lord, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yung pupuri, papasalamat nga sa mga oras na ito. Taglay po namin ang buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo. Upang patuloy ka na ang paglingkuran. Mahal na siya, dakilang mong kabagang ganawa sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon. Salamat po sa tagumpay at pinagpalat nilingasan mo na aming sinagawa sa unang yugtuan ng aming panambahan mula sa pag-imsi sa mga langit na awiting joyful at suwang sa buhay na patutuin yung mga anak. Bahagi ng sa espesyal na awitin po naming minamahal mga awit, mahal na Panginoon. Ganun din po sa katapatan yung mga anak sa pagbibigay ng ikaputandog. Salamat po, narito po kami, mahal na Panginoon, namin pag-aaralan yung banal na salita. Mahal na Panginoon, nawa, may pamuhay po namin ito, mahal na Panginoon, na may takot at panginginig, mahal na Panginoon, upang kami kalugdan mo, magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Kayo po, mahal na Panginoon, bigay ng pagkaunawa, kataga sa aking labi, unawa sa bawat isa sa amin, maging sa akin, mahal na Panginoon, na aming pag-aaralan, ipatid mo sa iyo mga anak na pinagpala, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, kami po himingi ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala. Mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, linisin mo po kami ng banal mong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo upang kami may karapat-dapat sa iyong kabanalan, pagtanggap sa iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Sa pangkalatan na rin po ng panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Aming sinasaya lahat ng mga uli ng adlang hindrance kasama damit ng Diyos, pag-alinlangan kasama damit ng Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Bago po tayo patuloy, mga minamahal, malaya muna pang bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahad at pagsamba, pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Ganon din po, dobli paggalang respeto sa ating minamahal ginagalang at beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, mga minamahal. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang hapon po sa ating minamahal, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Bay, sa ating mga kapiling po natin mga beloved elders po, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa bisita, mga minamahal sa mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga webcast viewers, mga minamahal through Facebook live streaming sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang hapon po sa ating lahat mga minamahal. Ang pag-aaralan po natin mga minamahal, tungkol po sa panahon ni Moises mga minamahal. Salaminin po natin ang ating sarili tungkol sa mga nagdaang nangyari nung kapanahonan po ni Moises mga minamahal. Sapagkat ang tao po mga minamahal, ang haka ng puso ng tao ay masama mula sa kanyang pagkabata. Imagination of man's heart is evil from his youth. At tignan po natin mga minamahal, ang kabaksikan ng Diyos, mga minamahal, at ang kabutihan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dito po pag-uusapan natin mga minamahal, salaminan natin ang ating sarili kung bakit ang mga Israel, mga minamahal, ng pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bansang Ehipto, mga minamahal sa kanilang pagkalipin. Sasalaminin po natin mga minamahal ang kanilang nagawang pagkakasala. Maging doon sa paghahatid ng masamang balita, mga minamahal, sapagkat itong masamang balita ay talaga pong naginanakit ang mahal na Panginoon sa mga Israel, mga minamahal. At yung katulad ni Abiram, ni Datan, ni Kor, mga minamahal, na nais mga minamahal na sila po ay maging katulad ni Moises, mga minamahal.
Ang ibig sabihin po, mga minamahal, yung tatlong yun, mga sila po yung naging maksik, hindi po sila pinintulutan ng mahal na Panginoon, na sila po yung mga siwa o pangalagaan nila ang bansang Israel nung nilabas po ng mahal na Panginoon ang bansang Israel sa pagkakalipin, mga minamahal. Kaya hindi po tayo pwedeng lumaban sa ating beloved Honorable Pastor, ating mga minamahal magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa mga itinalaga, mga minamahal. Yun po yung pag-aaralan natin, mga minamahal. Nung panahon po sa Ehipto, mga minamahal, si Jose ay pinagpala ng mahal na Panginoon dahil sa dakilang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang panaginip ay nagkatotoo po ito, mga minamahal, sa bansa po ng Israel. Naroon po siya, mga minamahal, nung siya dalhin ng mga bumili sa kanya. Doon po, mga minamahal, may panaginip ang hari, mga minamahal, na hindi niya pag-unawa. Lahat ng mga naroon na inaasahan po ng hari, mga minamahal, na may papaliwanag po yung panaginip ng hari. Hindi nila naipaliwanag malibang kay Jose, mga minamahal. At dahil doon, mga minamahal, pinagpala po, mga minamahal, ang anak ng Israel. Mga minamahal, ang anak si Jacob, mga minamahal, at kanyang mga anak, mga minamahal. At sila po, dahil po sa biyayang yon, kinalugtan siya ng hari, at sila po nagsidami ng maraming mga minamahal. Dahil kay Usinga po, si Joseph, mga minamahal. At nangyari po, mga minamahal, nung tumagal at yumaon, dumami masyado, mga minamahal, milyon-milyon na po ang Israel. At ang hari po, mga minamahal, ng panahon na yung katanyagan ni Joseph ay namatay. At pagkatapos po, mga minamahal, may pumalit na hari, mga minamahal. At yung haring yun natakot sa Israel. Kaya ang ginawa ng haring ito, mga minamahal, sapagkat ang Israel, sila po'y malalakas, marurunong, marami po sila, mga minamahal, at natakot po yung sumunod na hari, mga minamahal. Kaya ang ginawa ng hari, mga minamahal, inutusan, mga minamahal, lahat ng manghihilot kung lalabas na lalaki ng anak ng mga Hebrea, mga minamahal, lahat papatayin, mga minamahal, maliban lang sa babae, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, natakot po ang mga Hebrea. Doon po, mga minatamang-tama po, ipinanganak si Moises, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, ay iniligtas. Siya po pinaanod sa tubig at nasumpungan po siya ng anak ng parawan, mga minamahal. At siya po pinalaki, inalagaan, mga minamahal, tinuruan, mga minamahal. Kaso dumating ang panahon, mga minamahal, na isa pong Egyptyo, mga minamahal, dahil mayroon siyang pinahirapan ng isang Hebrew, kanya pong pinatay ito, mga minamahal. At doon po may nakakita sa kanya at nalaman po ng haring yun at nais siyang patayin, mga minamahal. Tumakas po, mga minamahal, ang ating kapatid si Moises. Pumunta po siya ng Midian, doon niya po nakilala, mga minamahal, ang kanyang biyanan, si Jethro, mga minamahal, at ang 7 anak niya at napangasawang nga niya po yung isa. At doon po kinausap ang mahal na Panginoon sa bundok po ng Horeb, mga minamahal. Doon po nagpakita, mga minamahal, ang isang anghel, mga minamahal. At nakita niya isang puno na nagniningas, na mababang puno na nagniningas, hindi po nasusunog, at lumapit po si Moises, mga minamahal, at nagsalita ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi niya, Moises, sabi niya, tanggalin mo ang iyong pagyapak sapagkat ang bundok na ito ay banal. Ito po yung tinutukoy. Kaya tayo po dito ay magpakabanal sapagkat ito po yung dito po mga binubuhos ng mahal na Panginoon ng kanyang banal na Espiritu. Kaya lahat ng mga bagay na ating ginagawa, itatabi po natin sapagkat ang kaharap po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. 2 o 3 sa aking pangalan, naroon ako sa kanilang kalagitnaan. At doon po inutusan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo na siya po'y bumalik sapagkat yung mga nagmimitik, gustong pumatay sa kanyang buhay, ay sila po'y wala na sapagkat grabe na po yung pagkaapi. Mga minamahal na mga Ehipsyo doon na naiwan, ginawa po silang pinahirapan, mga minamahal, pinagbukid, pinaggawa ng armaga sa mga lariyo, mga minamahal, inalipin po sila, sinasaktan. Matagal na panahon, mga minamahal, ganun po yung ginawa, mga minamahal. At naalala ng mahal na Panginoon ang kanyang pangako kay Abraham, kay Jacob, kay Isaac, mga minamahal. Nung mapag-alala niya, inutusan niya po, mga minamahal, at doon po, mga minamahal. Katulad po natin, nung pumunta po si Moises doon, mga minamahal,
Talaga pong kawawa yung kanyang mga kapatid, mga pinahihirapan ng gusto, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, umarap po siya sa haring paruan, mga minamahal. Gumawa po siya ng himala, hindi lang po 10 yata, 11. Yun po yung nakikita nating himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Yung pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, yung kagalingan ng ating karamdaman. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso. Pinagyaman tayo ng pananampalataya, mga minamahal, at higit sa lahat yung pangako ng mahal na Panginoon na kaligtasan at buhay na walang hanggan. Doon po, mga minamahal, hindi po naniwala, mga minamahal, sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, dahil ginawa ng Diyos, mga minamahal, na pinayaon po si Moises, mga minamahal. Si Moises, sabi niya, hindi ako marunong magsalita, kimi ako. Sabi niya, paano akong harap kay paruan na matalino? Ang sabi niya, doon po sinabi ng mahal na Panginoon, sasamahan siya sapagkat siya ang nagbibigay ng karunungan, mga minamahal, kataga sa labi ng bawat mananampalataya. Kaya tayo po, mga minamahal, sa ating paghahayo, mga minamahal, huwag tayong matakot, mga minamahal. Sabihin natin kabutihan ng mahal na Panginoon, mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng mahal na Panginoon, sapagkat siya magbibigay ng lakas at loob sa atin upang ibuka ang bibig natin at sasaway niya yung mga hayop na totoo yung mga hayop, mga minamahal, na sasalubong sa atin, yung mga hadlang, mga minamahal. Sasawayin po ng mahal na Panginoon yan. Ganun po nangyari sa bansang Israel na pumunta po ang ating kapatid na ito, mga minamahal. Ang dami pong himala, mga minamahal. Unang himala, pabalik-balik po siya dito, mga minamahal. Ang unang himala, yung tungkod niya, mga minamahal, ay binaksak doon sa inagi sa harapan ni paruan, mga minamahal. Ay hindi na kontinto kasi kaya po ding gawain ng mga mahiko, yung mga mahiko na kanyang mga tao doon na nakapaligid, mga minamahal, na kayang gumawa ng kanto, mga minamahal. Tinapon po nila yung mga tungkod. Kaso ang nangyari po, lahat ng tungkod na tinapon ng mga Hibsyo, kinain, mga minamahal, ng tungkod na naging ahas ni Moises, mga minamahal. Pinagmatigas niya ang kanyang puso, mga minamahal, at bumalik ang ating kapatid sa mahal na Panginoon. Ang ginawa ng Panginoon sa pangalawa, mga minamahal, ang tubig ay naging dugo, mga minamahal. Hindi pa rin nakontinto, mga minasiparuan. Pinagtigas niya pa rin ang kanyang puso. At nang bumalik na naman si Moises, mga minamahal, ay tinakpan ang lupain ng palaka, mga minamahal. Hindi pa rin, mga minamahal, pinayaon ang mga Israel, mga minamahal. At ang pang-apat po, mga minamahal, nang paluin ang alabok ng lupa, mga minamahal, upang maging mga puto sa lupain ng Ehipto, mga minamahal. Mga pulutong-pulutong na mga langaw, mga minamahal, sumira sa lupa dahil sa dami po, mga minamahal. Mga salot sa mga hayop, sa mga kabayo, sa asno, kambing, sa bakahan, sa mga kawan. Ngunit sa hayop ng Israel ay walang namatay kahit isa, mga minamahal. At doon po, pinagmatigas pa rin ng ni Paruan, mga minamahal, yung ginawa ng Diyos na himala, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nagpaulan ng malakas na ulan ng granizo ang ating pinakamamahal na Panginoon na lumagpak sa buong lupain ng Ehipto, sa tao, sa hayop, sa bawat halaman. Hindi pa rin, mga pinagmatigas pa rin ang puso ni Paruan, hindi niya parang pinayaon, mga minamahal. Hanggang sa dumating po yung pangsyam, salot ng balang at kadiliman sa buong lupain ng Ehipto ay 3 araw. Salot ng mga balang, tinakpan ang buong lupain, kinain ng lahat ng mga pananim. Pinagmatigas niya pa rin ang kanyang puso hanggang sa dumating na 3 araw, ginawa niyang gabi. Walang ilaw, madilim doon sa bansa, sa Israel, mga minamahal. Yung mga anak ng Israel na tumitira sa Gusin, mayroon po silang ilaw, yung mga hayop nila hindi po nasalanta. At yung panguli nga po, mga minamahal, ito na po, bumigay na po, mga minamahal, si Haring Paruan, mga minamahal, sapagkat sinabi ng mahal na Panginoon, lahat ng panganay ay mamamatay kung hindi niya payayaonin pa ang kanyang mga anak na Israel, bansang Israel na kanyang pinangakuan, mga minamahal. Pinagmatigas ng puso ni Paruan yung huling salot. Kaya lahat ng mga
lahat ng mga hayop na panganay, lahat ng mga Israel na panganay, maging sa anak ng paruan, mga minamahal na panganay, ay nangamatay lahat at doon na po bumigay, mga minamahal. Pinayaon niya ang Israel at pinagpala, mga minamahal, ang Israel na pinayaon ng mahal na Panginoon sa pamagitan mo ng tanda himala na ginawa po ng mahal na Panginoon. Sa ating tanda himala na ginawa ng mahal na Panginoon, tayo po ipinalaya, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, humingi po sila mga pilak, ginto, mga damit, binigay ng Ehipsyo sapagkat nagmamadali silang palayasin ang mga Ehipsyo sapagkat sinasabi nila, mamamatay na kaming lahat, lumayas na kayo. Binigyan sila ng biyaya ng mahal na Panginoon. Ito po yun, yumaon po sila upang sambahin sa ilang ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaso ang nangyari po, mga minamahal, milyon na Ehipsyo, mga minamahal, alam niyo po ang nangyari mula sa taon na 20 pataas, mga minamahal. Sila po yung nilipol ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dito po, salaminin natin ang ating sarili, mga minamahal. Malaki pong kaugnayan ito sa ating sarili. Pakibasa po, mahal na kapatid, tuloy-tuloy po ito, mga minamahal. Namnamin na lang natin, mga minamahal. Bulay-bulayin na lang po natin kung bakit napahamak ang milyong-milyong Israel hindi nakarating sa pangako doon sa Kanaan, kung saan ang gatas at pulot ay bumubukal ng sagana, mga minamahal. Dinggin po natin, medyo mahaba po ito. Dito natin makukuha, mga minamahal, ang nais ng mahal na Panginoon ay pahatid po sa atin, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Exodo, Kabanata 14, talatay 11 hanggang 12, at kanilang sinabi kay Moses, dahil ba sa walang libingan sa Ehipto, kung kaya dinala mo kami rito upang mamatay sa ilang? Bakit ka gumawa ng ganito sa amin na inilabas mo kami sa Ehipto? Di ba ito ang sinalita namin sa iyo sa Ehipto na sinasabi, pabayaan mo kami na makapaglingkod sa mga Ehipsyo, sapagkat lalong mabuti sa amin ang maglingkod sa mga Ehipsyo kaysa kami ay mamatay sa ilang. Aklat muli ng Exodo 16:3. Maging mapag-imagsik po, mga mapag-upasala, mga minamahal ng anak ng Israel, sa kabila ng kabutihan, sa kabila ng kababalaghan. At sinabi sa kanila ng mga anak na Israel, namatay na sana kami sa pamamagitan ng kamay ng Panginoon sa lupain ng Ehipto, nang kami ay nauupo sa tabi ng mga palyok ng karne, nang kami ay kumakain ng tinapay hanggang sa mabusog, sapagkat kami ay inyong dinala sa ilang na ito upang patayin ng gutom ang buong kapisanang ito. Aklat muli ng Exodo. Po natin ang ating sarili sa binabasa ng ating mahal na kapatid. Tuloy po, kapatid. Kabanata 17, talatay 3. At ang bayan ay nauhaw at inupasala ng bayan si Moses at sinabi, bakit mo kami isinampa rito mula sa Ehipto upang patayin mo kami sa uhaw at ang aming mga anak at ang aming kawan? Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa ang basa, mga minamahal. Dito po sa aklat ng mga bilang, ang kabanata po 17, ang Iyan bersikulo natin sa po. sarili natin yung binabasa, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay mabigyan ng habag at biyaya, maliwanagan po tayo sa binabasa ng pinapabatid ng mahal na Panginoon sa atin. Praise the Lord po. Tuloy po ang basa, mga minamahal. Sa 17 ng bilang, ang kabanata po ay, ang bersikulo po ay 18, ganito pong 13, hello, praise the Lord. Lahat ng lumalapit sa tabernakulo ng Panginoon ay mamamatay. Kami bang lahat ay malilipol? Dito po sa aklat ng mga bilang pa rin po, ang kabanata po ay 14, ang bersikulo po ay 36, nandun ang pagkasabi, at ang mga lalaki na sinugo ni Moises upang tumiktik ng lupain na nagsipagbalik at nagpaupasala ng buong kapisanan laban sa kaniya sa paghahatid ng masamang balita laban sa lupain. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanata po ay 18, ang bersikulo po ay 33. Ganda po ang pagkasabi. Hallelujah. Kaniyang ginagawa ang aking mga paa, na gaya ng mga paa
ng mga usa at inilalagay niya ako sa aking mga mataas na dako. Praise the Lord. At dito po mga minamahal, 4 na taon po sila naglakbay mga minamahal. Sabi po ng awit mga minamahal, dahil lagi nilang tinutokso ang ating pinakamamahal na Panginoon po sa nabasa natin mga minamahal. At ang ginawa ng mahal na Panginoon mga minamahal, kaya't kaniyang pinaram ang kanilang mga karawan sa walang kabuluhan at ang kanilang mga taon ay sa mga kakilabutan. Kaya po mga minamahal, ang nakarating lang po mga minamahal ay yung 20 gulang lang po mga minamahal. 20 gulang pataas, hindi po sila nakarating, kundi yung 20 pababa po mga minamahal. Ang nakarating lang po doon mga minamahal ay si Caleb. At si Josué mga minamahal. Pakibasa po mga minamahal bilang 14:29. Sa bilang 14:29. Aklat po ng mga bilang sa kabanata ay 14, talata po ay 29. Ang inyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang na ito, at yaong lahat na nangabilang sa inyo ayon sa inyong kabuuan ng bilang, mula sa 20 taong gulang na patanda na nag-upasala laban sa akin. Yun po, mga minamahal. Dito po sa bilang 17-18. Bilang 17-18. Bilang 17-18, ito po ang wala po tayo. 17-18 po. Wala. Hanggang 13 lang po. Ito mga minamahal. Kaya po yung mga Israel, mga minamahal, ay ang nakarating lang po mga minamahal, si Caleb, mga minamahal, at saka si Josué, mga minamahal. Taon 20 hanggang pataas, nilipol po ng mahal na ng milyon po sila, mga minamahal. Libo-libo po nilipol. Bakit po mga minamahal? Dahil po sa pag-iimagsik nila mga minamahal, tinutukso nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hinasabi nila, bakit wala bang libingan sa Ehipto at narito umahabol ang mga kawal ni Paruan upang kami patayin dito? Dinala mo ba kami para patayin dito? Ang sabi ng mga anak ng Israel, mga minamahal, hindi sila sumampalataya sa mahal na Panginoon. Sa kabila ng 10-11 na himala na ginawa ng mahal na Panginoon, hindi pa rin sila sumampalataya, mga minamahal. At sinabi nga ni Moises, mga minamahal, tignan nyo, sa araw na ito, ang mga Israel na nagsisihabol sa atin, hindi nyo na makikita kailan-kailan pa man. Doon po, nung itunuro niya sa tubig, sa dagat, mapulang dagat, yung kanyang tungkod, mga minamahal, alam po natin, napapanood natin, hinati na mahal na Panginoon. At doon po, tumawid sa tuyong lupa ang mga anak ng Israel, mga minamahal. At dahil malapit na po, mga minamahal, ang mga Ehipsyo, mga kawal ni Paruan, mga minamahal, ang ginawa po ng anghel, yung nasa harapan nila, pumunta po sa likod, dinadlangan po, mga minamahal, upang hindi po sila maabutan ng mga kawal ng Ehipsyo, mga minamahal. At sila po ay nakatawid, mga minamahal, nung tanggalin po, mga minamahal, nang umalis po ang anghel doon sa likod nila, mga humabol po ang Ehipsyo, mga minamahal. At sila po, mga minamahal, yung mga gulong ng kanilang karo na napakarami, tinanggal po lahat ng mga anghel yung kanilang karo at hindi po sila nakaalis doon, mga minamahal, sa tubig na naging doon sa dagat, mga minamahal, yung tinatahak nila, nagkaroon ng tubig, mga minamahal, naging putik, pinagtatanggal ng mga anghel yung mga karo habang sila po ay naglalakad patungo sa iba yung dagat. At nung sila po ay nakatawid na po, mga minamahal, lahat ng Israel, mga minamahal, at lahat ng kawal ni Parao nasa gitna ng dagat, hindi po sila makalis. At ang ginawa po ni Moises, mga minamahal, pinagsauli niya, mga minamahal, yung dagat, mga minamahal, sa pamamagitan ng tungkod, at nagsara po ang dagat at ang lahat ng Israel. Ang lahat ng mga paruan, mga kawal ni Paruan, mga minamahal, ay nangamatay, mga minamahal. At ang lahat ng anak ni Israel, sila po yung nangaligtas, mga minamahal. Ay ito na po, mga minamahal. Nung dumating na po, mga minamahal, wala nang tubig, wala nang makain, tinukso nila ang mahal na Panginoon. Bakit may bibigay ba ng Diyos ang aming pagkain na katulad ng kinakain namin ng mga karni kung ano-ano hanggang kami mabusog? May bibigay na ba ng Diyos, Israel, Moises,
Papatayin ba namin ang aming kawan upang kami makakain ng karne? Andun na po. Hindi dapat sana ganun ang paghingi. Tinukso nilang mahal na Panginoon. Dinala mo ba kami sa ilang upang mamatay sa uhaw? Ganun na po mga minamahal. Ang inuupasalan nila ang mahal na Panginoon. Tinukso nila ang mahal na Panginoon. Kaya ang ginawa ng mahal na Panginoon, siya po yung nagpaulan, mga minamahal, ng tinapay at mana. At nung magsawa na naman sila sa mana at tinapay, gusto nila karne, mga minamahal, katulad ng kinakain sa Egyptio. Galit na ang mahal na Panginoon, hindi sila sumampalataya. Dumarating sa atin ang pagsubok, mga minamahal. Marami sa atin ang tumatalikod, mga minamahal. Nagtatanong sa mahal na Panginoon, huwag nawang mangyari sa atin yung mga minamahal, sapagkat kapuutan at galit ang darating sa atin. Sapagkat tayo po sa inakbang ng mahal na Panginoon dito sa lupa, nung nagkatawang tao siya, binigyan tayo ng halimbawa upang tayo tumulad sa kanyang hakbang, sa pagtitiis, mga minamahal, sa mga pag-uusig, sa kugutan makauhaw, kailangan po natin tiisin niya. Tayo humahayo, nag-aayuno, kailangan po natin tiisin niya upang tayo makabahagi sa kapagitian, sa pagtitiis ng mahal na Panginoon, ang Diyos na nagkatawang tao upang tayo magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ganun po ang ginawa ng bansang Israel, mga minamahal. At pagdating, mga minamahal, sumamba pa sila sa Diyos-Diyosan, mga minamahal. At lubos na nagalit ang mahal na Panginoon. Gumawa silang binubog na guyang ginto na sinamba nila, mga minahaba, nag-aayuno, mga minamahal. Sa bundok ng Horeb, si Moises, mga minamahal. Sa bundok ng Sinai, mga minamahal. At sabi nila, asa na yung Moises na yun? Ang tagal-tagal na, wala na yata, patay na. Sabi nila, gumawa tayo ng guya, ginto, na ating sasambay na sasabihin natin sa gintong ito, ang guyang ito na ginawa natin ay siya nagligtas, nagpalaya sa atin sa lupain ng Israel. Ganun na po yung sinasabi, mga minamahal. Sinasabi ng mga pagano, sinasabi ng nagisnan nating reliyon, mga minamahal. Ang pagsamba sa gawa ng kamay ng tao. At nagiging rason pa, mga minamahal, na sinasabi, katulad ng aming mahal sa buhay, kung nakikita namin ang larawan na siya na aalala namin, ganun na yung kinakatwiran po natin sa nagisnan natin, at sinasabi na hindi natin sinasamba yung gawa ng kamay ng tao bilang alaala lamang. Nasa banal na kasulatan, unang utos na malapit, huwag gagawa ng larawang inanyo, sapagkat akong Panginoon yung Diyos ay mapanagbuguhin, aking dadalawin ang katampalasanan ng mga magulang, 3-4 saling lahi na napupuot sa akin. Kung tayo pala ay sumasamba sa rebulto, kakaduwad ng ginawa ng mga anak ng Israel, mga minamahal, ay napupuot ang mahal na Panginoon at nag-alab ang puot ng mahal na Panginoon. Lahat ng Israel, maging si Aaron ay pupuksain ng mahal na Panginoon. Umiyak si Moises. Ang sabi niya, kung pupuksain mo ang bayang ito, alalahanin mo ang pinangako mo kay Abraham, kay Jacob, kay Isaac. Alalahanin mo, kung hindi mo sila papatawarin, papatayin mo sila, maging ako man ay kunin mo na. At ang ginawa, mga minamahal ni Moises, pagkatapos niya mag-ayuno ng 40 days, nag-ayuno na naman siya ng 40 days, 40 nights, walang kain, walang tubig. At doon nahabag ang mahal na Panginoon. Dahil sa iyo, Moises, hindi ko napupuksain ang iyong mga kapatid, maging si Aaron, pinatawad ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo nagisnan natin, mga minamahal, hindi tayo naninira. Mga minamahal, laksan natin ang loob natin, sabihin natin. Alam natin mabuti, hindi natin sasabihin, magiging kasalanan sa atin, mga minamahal. Huwag tayo matakot kung kailangan bigkasin natin, mga minamahal. Kung ayaw nila maniwala, mga minamahal, sa mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng mahal na Panginoon, magbigay tayo ng kabanata sa kanila, salita ng mahal na Panginoon. Kung ayaw pa rin nilang maniwala, nagampanan natin ang ating tungkulin, nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin. Huwag tayong matakot sa mga aso. Huwag tayong matakot kahit kanino man, kahit sino nagbabanta sa atin. Ang kamatayan ay mahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon. Mahalaga tayo sa paningin ng mahal na Panginoon, maging kamatayan, pakinabang, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, hanggang sa mangyari ang lahat wakas ng mundo,
mga minamahal, hindi tayo iiwanan, ipababayaan ng mahal na Panginoon. Kaya huwag tayong matakot. Kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dumarating na mga yang gira na yan, sabi niya, huwag kayong magulumihanan mga anak ko. Yung mga digma sa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Huwag kayong magulumihanan mga anak ko. Kaya tayo mga minamahal, papagsanggalang ng ating pinakamamahal. I will not forsake in the or leave thee. Hindi tayo iwanan, pabayaan ng mahal na Panginoon. At doon po mga minamahal, ang nangyari po yung tatlo naghimagsik mga minamahal. Kay Moises, gusto nilang pantayan si Moises, magkaroon din sila ng kapangyarihan humawak sa milyon-milyon na mga anak ni Israel, mga minamahal. Si Moises lang, mga minamahal, ang inatasan ng mahal na Panginoon. Ang ating beloved honorable pastor lang ang inatasan ng mahal na Panginoon. At siya po yung naglagay, mga minamahal ng ordained preachers, sila po ang inatasan. At yung tatlo, si Abiram, Abednego, si Abiram, si Datan, si Kor, mga minamahal, dahil gusto po nila pangawak at pangasiwaan din po sa paglalakbay ng bansang Israel patungo doon sa Kanaan na pinangako kung saan doon ang pulot at ang gatas, mga binubukalan po, mga minamahal. At doon po nagalit ang mahal na Panginoon. Yung tatlong nagimaksik nilamon po, mga minamahal. Nilamon po sila, bumuka ang lupa, nilamon po sila maging doon sa mga ilan sa anak ni Israel na pumanig po sa kanila. Yung po yung naging katapusan ng tatlo at ng mga pumanig po doon sa tatlong yaon. Kaya napakahirap po mga minamahal. Ano man mangyari, kailangan po natin igalang mga minamahal, yung itinalaga mga minamahal. At doon po mga minamahal, ay nagalit din ang mahal na Panginoon sa mga Kristiyano, mga minamahal, na nagatid ng balita, mga minamahal. Hindi natin sila kaya, malalaki silang yung pinangako na malapak, yung lupang sinisibulan, mga minanggatas at pulot. Ang lalaki ng mga tao, mga higanti, hindi natin kaya. Yung po yung dinala ng mga maniniktik, mga minamahal. Hindi nalugod ang mahal na Panginoon. Hindi sila nagtiwala ng lahat ng bagay ay magagawa ng mahal na Panginoon. Ang pinangako ng mahal na Panginoon ay magaganap at mangyayari, mga minamahal. At doon po nagalit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, nagsisimbolo din po sa atin na nagdadala ng mga pagkabahagi-bahagi, mga pag-upasalang mga puso't isipan, mga minamahal. Kailangan po natin magdala tayo ng mabuting balita sa mga kapatid natin kahit kanino upang tayo kalukdan na mahal na Panginoon. Huwag tayong magdala ng masamang balita, mga minamahal. Katulad, mga minamahal, na kinaputan ng mahal na Panginoon. Yung nagdala ng masamang balita, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, sa napag-aralan natin, mga minamahal, ay kung nananamin natin, mga minamahal, kung ating bubulay-bulayin, unawain, nakapaloob po tayo sa ating pinag-aralan, mga minamahal. Kailangan po natin maging tapat, mga minamahal. Ang magtitiis hanggang sa wakas siyang maliligtas. Kung ang pagtitiis mo, sinasabi mo nagtitiis ka, isang araw, 2 araw ka lang dumadalo, mga minamahal, hindi ka kasama sa bagayo sa Bible study, walang pagtitiis na sinasabi, walang pagkakaiba nung tayo ay nasa kagisnan pa ng ating pananampalataya. Ang pagtitiis ang kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging tapat po tayo, mga minamahal, sapagkat yung ibibigay na kaluwatian ng mahal na Panginoon sa atin ay katulad ng kaluwatian ng mahal na Panginoon, makakasama natin siya doon. Kulang pa itong ating pagtitiis, paghihirap, kumbaga sa ginawa ng ang ating pinakamamahal na Panginoon nung nagkatawan-tao sa mga apostol, mga minamahal. Sila po lahat, mga minamahal, ay kahabag-habag yung mga apostol. Ngunit sa kaligayahan nila, mas gusto pa nila mamatay, makasama nila ang mahal na Panginoon. Sila nagsabi nito, mga apostol. Ngunit sa atin, mga minamahal, hindi po tayo dadaan dyan. Peter, upon this rock, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will, future po yan. Ito na po yung walang almas na ginawa sa daigdig. Salita ng malaban. Tumawag ka sa akin, mapapakita ako ng bagay na hindi mo malalaman. Ang sabi ng banal na kasulatan, ninaayos ng mga propita, mga minamahal, ninaayos ng mga hari, makita ang mga kababalaghang ito mo sila'y bigo, hindi na nakita mo sa panahon natin, nahayagan po. Yan mga patutuon niyo, mga minamahal na kapatid. Yan po yun, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, maging tapat, mga minamahal. Magtapat ka hanggang kamatayan.
puputungan kita ng buhay na walang hanggan. Harap po tayo mga minamahal. Kung hindi po dumating sa atin ang kamatayan mga minamahal, dumating na po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin alam mamaya, bukas, o sa susunod na araw, ang pangako ng mahal na Panginoon, kukunin niya tayong buhay mga minamahal. Kukunin niya tayong buhay, mga minamahal. Hindi po tayo dadaan sa kamatayan, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan na lang po, mga minamahal, ang ating napag-aralan. Naway tumimo sa ating puso't isipan, maging isang pagpapala po sa bawat isa. Wala nawa masaktan, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Mga minamahal, ating mahal na kapatid, mga minamahal siya na po, mga minamahal. Praise the Lord po. Praise the Lord. Praise the Lord po. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. Lead me, Lord. Lead me all my life. All my life. You're the lamp upon my feet. And all the time, my Lord, I need you there. You are my life. I can't leave alone. Let me stay by your loving love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times when you go along my way, help me take the right direction, take your road. Lead me, Lord, and never leave my side in all my days, all my life. All my life, you're the lamp upon my feet, and all the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot leave alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Sa ating po mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating mga live streaming, hallelujah, mga YouTube channel, sa ating po mga minamahal na mga bisita sa araw na ito, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ang ipinangako, hindi ang araw ng bukas, sapagkat hindi natin hawak ang ating mga buhay, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya,
Ikalawa ay pagsisisi. Ikatlo ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating po pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ang ikaapat, ang mahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Sampalatayan na natin ang ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, siya ay Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang gan. Ikalawang pagsisisi, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat nagkasala, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit pagsisihan po natin, lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, at tayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang bautismo po sa tubig, ito po ay hindi po paglipat ng reliyon. Ito lamang po ay ang pagsunod sa kautusan sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ipikit po natin ang ating mga mata, itaas ang mga kamay, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Dinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. O rekil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Narito po ang mga kaluluwa umalapin noon. Kahabagan mo po sila. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. At panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay sama-sama pong manalangin. Hallelujah. Tayo mo'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah. O dahil magpagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, umalapin noon. Kabagan mo po kami patawarin sa lahat ng aming mapagkukulang, sa aming makalikuan sa mga oras. Di po namin nababantay ang mga sarili. Kabagan mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, umalapin noon. Ipagkaloob mo po sa aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, umalapin noon. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa, umalapin noon. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapin noon. Kagalingan sa karamdaman, hallelujah. Negosyo, trabaho, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan. Pagpalain mo po ang bawat isa, umalapin aming inaangkin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atin pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Atin pong sambitin lahat ng mga uri ng mga demonyo ng karamdaman, mga hadlang, palayasin po natin sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, gallstone, kidney trouble, ulcer, demonyo ng kahirapan, pag-aalinlangan, panlulupaypay, palalamig, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo at atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuran at salamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon Tibera. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon.
Praise the Lord, amen. Salamat sa ating Panginoon sa kanyang salita, mga minamahal, ating pong napag-aaralan sa hapong ito, mga minamahal, at patuloy na talagang nangungusap sa atin ang Panginoon, lalo na mga minamahal, tayo ay may kaharapin ngayon, mga minamahal, amen. Ngayon po, mga minamahal, March 13 na po, mga minamahal, amen. At 11 araw na lamang po, mga minamahal, 11 days na lang po, mga minamahal, at ang church anniversary na po, mga minamahal, dito rin sa dako ng Mamarlao Outreach ng San Carlos Outreach po, mga minamahal. Kaya talagang in-encourage ang bawat sa ating mga minamahal. Talagang sabi nga ng ating mangaral, huwag tayong matakot, mga minamahal. Amen. Kundi tayo, mga minamahal, ay talagang magkaroon ng lakas ng loob na talagang ipangaral ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan sa kinapalsaan, mga minamahal. Tayo patuloy magpatutuo upang kung paano tayo pinagpala, mga minamahal, sila din pagpalain, magkaroon silang kagalingan, ng kalimang karamdaman, magkaroon ng pagbabago ng buhay, ng pag-asa, higit sa lahat, kaligtasan sa piling na ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Ang pinapatas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus, at pinapabun natin ng dobling pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada. At lagi po natin inaalala, mabalturo nilang isang alala, ating pong minamahal ginagalang sa Pastor Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal elders, at sa inyo man po datihan man sa mga bisita, isang mapalang hapon po sa ating lahat. Amen. At mga minamahal, tayo po mga minamahal ma-update po, o ma-inform sa ating pong special offering, mga minamahal. Mga minamahal, ang ating pong nilikom from March 3, mga minamahal, up to March 10, mga minamahal, nung nakarang Sunday, ay umabot ng 10,367 pesos. Subalit, mga minamahal, ito po ay nagamit na rin po mismo, mga minamahal, na nagamit na po, mga minamahal, sa ating pag-soundings. Inulit ko, mga minamahal, yung nalikom natin from March 3, mga minamahal, up to March 10, mga minamahal, yan 10,367 pesos in total. Yan po ay na-consume na rin po, mga minamahal, sapagkat alam po yan ng bawat grupo na sumasama per day, mga minamahal, ang isang araw ay meron pong minimum of 1,200 pesos po, mga minamahal, na ibinibigay po ang church po, mga minamahal, dito po, na kung saan yan po, dyan kukunin ang pang-gasolina po, mga minamahal, ng ginagamit na sasakyan, na sinasakyan ng mga kapatiran, at syempre, mga minamahal, ay nag-alay po yan ng pag-ayuno ng meals po, mga minamahal. Kaya after ng paghayo, mga minamahal, ay ginagamit po, mga minamahal, ng mga nag-join na pambili ng breaking, mga minamahal. At hindi lamang po yan, mga minamahal, dyan rin po kinukuha yung pag-imprinta ng leaflets, mga minamahal. At talagang kung sumain natin, mga minamahal, pinakamababa na ang magagastos ay nasa 9,000, mga minamahal. Kaya talagang, mga minamahal, ina-encourage ang bawat isa atin, mga minamahal, na tayo patuloy na magkaisa. Sabi nga, mga minamahal, kung hindi man tayo nakaka-join, mga minamahal, sino pa po dito, mga minamahal, ang hindi pa naka-join ng soundings, mga minamahal? Amen. Meron po bang nandito, mga minamahal, hindi pa naka-join ng soundings? Sabi nga, mga minamahal, kung sakali man na isa tayo sa hindi pa naka-join, mga minamahal, ay ito lamang isa ito sa pwede nating maibahagi, mga minamahal, sa paghahanda sa nalalapit na church anniversary po, mga minamahal, ng gawain ng Panginoon dito rin po sa San Carlos Outreach, mga minamahal. Sa pagkakalob natin ng ating special offering, mga minamahal, ay nagiging dahilan upang, mga minamahal, yung ating mga kapatiran, mga minamahal, na sumasama, nakikisa sa sounding, ay sila makatulak. Dahil nga po, mga minamahal, dito nga kinukuha, mga minamahal, yung panggas po, mga minamahal, pang breaking, pag-imprinta ng lipress, mga minamahal. Pinagpala yung ating lipress sa likod, mga minamahal. May mga patutuong, mga minamahal. Amen. Talagang nakikita ng mga baguhan kapag iniabot natin, mga minamahal, kapag tayo napapatutuo, nandun na rin may mga patutuo. May pruweba na po, mga minamahal, ang cancer, pinagaling ng Panginoon. Amen. Yung nakuryente, mga minamahal, imagine, 34,000 volts, mga minamahal, samantalang pag makuryente tayo ng 240 volts, mga minamahal, sa tahanan natin, ay grabe na, mga minamahal, maaari tayong mamatay. Iyon, 34,000 volts, mga minamahal, ay himala ng Panginoon, binuhay ng Panginoon. Nababasa nila doon, mga minamahal. Amen? Kaya, mga minamahal, sila rin po, mga minamahal, pagpapalain, pagagaling ng Panginoon, tutugulin ang kanilang pangailangan. At imagine, mga minamahal, grabing kabuti ng Panginoon, tanging sa gawain lamang ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ay tunay na nangangaral ng pangangaral, mga minamahal, na buhay ang Diyos, may magagawa ang Diyos sa buhay ng bawat tao, mga minamahal, may kalutasan sa ating Panginoon. Amen? Mga minamahal, kaya maraming tumatanggap, mga minamahal, maraming nagpapabutismo
soundings pa lamang po yun, mga minamahal. Kaya grabe ang kapurihan sa mga Panginoon. Kaya patuloy tayong magkaisa, magkaloob, mga minamahal. Amen? Ihanda po natin, mga minamahal, yung ating pong ipagkaloob muli sa ating pong special offering, mga minamahal, para sa mga iba pang gastusin sa itong paghanda natin po, mga minamahal, sa ating pong church anniversary. Narito po, mga minamahal, ating pong beloved Brother Janjan Aquino, upang tayo po ay panguna sa ating pong paralangin sa ating pagkaloob na special offering po, mga minamahal. Kayo po, aming minamahal na kapatiran na patuloy nakikiisa, nagkakalo po, mga minamahal, sa ganito pong offering, mga minamahal. Pagpalay po kayong lubos ng malapay noon, siya po ang magbabalik yan ng million times, trillion times higit pa sa iyong pangailangan. At in addition po, mga minamahal, sa ating upcoming anniversary, mga minamahal, in behalf sa ating pong beloved ordained preacher, huwag natin nawang kalimutan din yung ating handog pasasalamat. Amen? Lagi, yearly po natin yan ginagawa, mga minamahal. Yan po ay pasasalamat natin na imagine, isang taon muli ang idaragdag ng Malapanginoon sa gawain sa outreach po ng San Carlos, at sa isang taon na yan, tuloy-tuloy ang himala ng Malapanginoon, ang kapangyarihan ng Malapanginoon, ang pag-iingat, ang pagtugon sa ating mga dalangin, mga minamahal. Kaya dapat lamang natin ipagpasalamat sa ating Malapanginoon sa pamagitan ng ating handog pasalamat na nagmumula sa ating inaalagang hayop, mga minamahal. Yung ating mga kapatid talaga naghandog sila, mga minamahal. Yung iba bunga ng kanilang pananim po, mga minamahal, ng prutas, ng gulay po, mga minamahal. O yung iba, mga minamahal, ay sa pamagitan po ng financial, mga minamahal, ay nagkakalong, mga minamahal. Tuwang-tuwa ang ating Malapanginoon. Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Amen? At huwag natin kalimutan ang regular na gawain ng ating Malapanginoon, mga minamahal. Ang ating pong overnight prayer itong dalating na Friday, mga minamahal. Mag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos na po tayo ng alas 6 po ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service, mga minamahal, every Sunday, itong darating na Sunday po, mga minamahal, ay general service, mag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon po, mga minamahal. At ang midweek service ng Malapanginoon dito po ay every Wednesday po, nag-start po ng alauna ng hapon. Tulad kanina, nag-start po ng alauna at matapos na po ng alas 5 na po ng hapon, mga minamahal. Napakahalaga, sabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, mahalagang tayo ay makadalo 3 times a week, mga minamahal. Amen, yung ating mga kapatid talagang sa habag ng Malapanginoon, humahabol po talaga sila, mga minamahal, makadalo, mga minamahal, dahil napakahalaga ito, mga minamahal, ay pagpapalakas sa ating kaluluwa, pagpapatibay sa ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa Malapanginoon. Gayon din sa Bible study po, mga minamahal, every Tuesday sa Barangay Tibag po, mga minamahal, talagang nag-start po ng alas 2 ng hapon at talagang sa habang ng Malapanginoon, nananatili ang Bible study po dyan, mga minamahal. Iba-iba nga lamang po ng residence, mga minamahal, kung saan gaganapin, pero sa Barangay Tibag po, mga minamahal. Itong Tuesday, mga minamahal, every Tuesday, alas 2 ng hapon at matapos ng alas 5 ng hapon po, mga minamahal. Daluhan po din natin, mga minamahal, amen, sa ating pag-uwi, magdaan tayo, mga minamahal, ating pong leaflets, mga minamahal, sa mga lugar na hindi pa po, mga minamahal, na puntahan ng mga sounding group, mga minamahal. At kung gusto nyong magbigay na po
na maghayo po kayo sa ating mga kapatiran. Kumuha lamang po kayo ng leaflets po at yung tama lamang po upang siyempre may matira pa rin na kuha ng ating mga ibang kapatiran, nais nilang mabigyan din yung sa kanilang lugar, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, may hands po after ng ating pong closing prayer. Bago po kayo lumapit dito, kayo patupanuloy ng manalangin sa inyong kinupan upang tugunin ng malapay noon ang inyong mga dalangin. Amen? At sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, lumapit lamang kayo sa ating mga beloved sisters, sa ating mga beloved Ate Divine, nandiyan po sila sa likuran sa ating mga beloved sister information, sa ating mga beloved brothers dito po sa lura ating mga beloved picture. Amen. Praise the Lord po. At in addition po, mga minamahal, ay may practice po mga minamahal ating pong beloved mimers together with ating pong beloved singers po mga minamahal right after na ating pong closing prayer. Kaya inuulit po natin mga minamahal, mag-stay po, magpaiwan po dito ating pong mga beloved mimers at beloved singers po. May practice po kayo right after ating pong closing prayer. Palapakan po natin minsan ang pang ating malapang Panginoon, lahat ng nagagalak mga minamahal sa anniversary mga minamahal, sa 24 mga minamahal, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po, yeah. Okay. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay tumayong lahat mga minamahal. Tayo po